Ikaw na lang ang hinihintay. Anyway, mahal. Balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Di ba nga, ibibigay ko ang 3 senyales na hindi ka pa ready magka-jowa. Sabi ko kanina, una, recap na tayo ha. Una, hindi ka pa ready magka-jowa kasi sarili mo pa rin ang inuuna mo palagi, di ba? Yung gusto mong mahalin ka pero ayaw mong mag-adjust at nakikipagharutan ka pero gusto mo laging sa'yo lang yung pabor. Nako po, ang selfish talaga. Ito na, pangalawa naman, hindi ka pa ready magka-jowa kasi gusto mo lang ng may kausap, hindi commitment. Hindi mo hinahanap ang relasyon kundi atensyon. Tama, mali, di ba? Yung gusto mo lang ng kalambingan kapag 10 PM na. Yan, yung 10 PM na ng gabi, talagang nga namang jowang-jowa ka lang talaga. At syempre, ang pangatlong senyales na hindi ka pa ready magka-jowa, ito na nga. Hindi ka pa ready magka-jowa kasi hindi ka pa healed sa last heartbreak mo. Ayaw mo pang umamin ha. Harot ka ng harot dyan kung kani-kanino. Pero ang totoo, hindi ka pa nakaka-move on sa ex mo. Sa ex mo na binigyan ka ng trauma at sa ex mong dahilan kung bakit ang trust issues mo ay pagkakapal-kapal. Diba? Bago nga siya pero si ex pa rin ang laman ng utak mo. At minsan mahal, magkakaalaman na lang talaga tayo sa intensyon kung bakit nakikipag-socialize ka. Minsan gusto mong makipag-socialize o humarot sa tao kasi hindi ka pa talaga nakaka-get over sa ex mo. Tama, mali? Kumbaga, umaasa kang magseselos siya kapag minayday mo yung ibang tao. Ang tanong dyan, mahal, ini-stalk ka pa ba? May pake pa ba sa'yo? Kasi parang useless ang pagre-revenge mo or paghihigante mo dyan para magselos ang ex mo. Wala na kang pake sa'yo! Hindi, mahal, mali yun Mahal, mali ang gumamit ng ibang tao para lang talaga makamove on ka, para makapaghigante sa trauma, diba? Sa ex mo. Mali yun! Sayang yung oras at sayang yung loyalty at pagmamahal ng taong ginagamit mo lang. Diba? Kaya mahal, ito advice lang ni Kim Chino sa'yo. Mata sa mata, bibig sa bibig. Hindi, pwede namang sarili mo muna. Tignan mo si Kim Chino. Self-love too. Tapos kapag handa ka na, tsaka ka na sumabak at sumugal ulit. Kasi that would be the time na hindi ka na manghihinayang, hindi na sayang yung taong seryoso, hindi na sayang yung oras, hindi na sayang yung pagmamahal mo at pagmamahal niya, ha? Utang na loob, tama ng panggagamit. Kaya sana itong Chinitox natin or topic natin tonight ay talaga nga namang naliwanagan ka at piliin mo na ang tamang landas. Anyway, mahal, ako'y magpapaalam na at talagang nga naman babiyahe pa si Kim Chino. At syempre dapat kabisado mo na, Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Gabi-gabi tayong baliktaran, 6 to 9 PM, di ba? Muli, ako ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. At syempre, susunod na po, sina Rocky Tera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya naman mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number